Hello mga idol, welcome back to my YouTube channel, Boy Salabare po. And today, napaka-special dahil in-invite po tayo ng KTM Dagupan, yan po sa Pangasinan. At salamat po sa ECG Zoom Zone dahil matatry na po natin itong napakaganda at napaka-astig na bagong motor ng KTM Philippines. Yan po yung Husqvarna at dalawa po yung model niyan para sa 401 version. Meron po siyang Smart Fill-In, yun yung pong Scrambler type. At yung isa yung Beat Fill-In, yan naman po yung Neo Copy Racer type. So mga idols, ang nandito po ngayon natin pong itetest today, itong Smart Fill-In 401. Yan po ay isang express legal na po mga idols. Mga gustong bumili niyan mga idols, PM nyo lang ako sa aking FB page. Pwede ko po yung tulungan dyan at i-refer ko po kayo din sa ating napakabait nating kaibigan dyan, manager dyan po sa KTM Dagupan, Pangasinan. Well mga idols, itatry po natin to at susubukan kung gaano po kaganda yung sinasabi nilang upright position nitong scrambler type na to. At syempre yung kanyang napakagandang gulong, yan po ay off-road design. Parang dirt bike style po yung kanyang gulong na yan. At titingnan natin kung gaano rin po kalakas ang makina nito. Syempre, napakalakas niyan sigurado dahil naman po yan din po ang same engine na ginagamit nila for KTM 390 Duke. So mga idols, sa ating palang pagsampa dito sa ating test drive motorcycle na to, napansin ko kagad yung seat height niya. Well, scrambler type po siya, ibig sabihin medyo mataas po talaga. Yung kanyang handlebar, upright position, mataas din. At pag sampa ko po dyan, medyo tip-to po ako ng konti. Ang height ko po ay 5'7", mga idol. So mga gustong magtanong kung kaya ba nilang i-drive to. Well, para sa akin, kung kayo naman po ay experienced driver o rider na rin, wala naman kayo nakikita maging problema dyan. So ito, na-try na po natin at unang bugso ng ating takbo. Grabe po yung torque nito, napakalakas. Siyempre, yan po ay 400cc. So medyo nagulat tayo dahil ang lakas po ng torque niya. At ang motor na to ay equipped para sa braking system niya, yung kanyang safety brake. Meron na po yung anti-lock braking system. Yung kagandahan yan, may ABS na yan. At yung kanyang other features or special features nito, meron na rin siyang quick shifter at assist and sleeper class. So yan po yung the best dyan. May mga ganda siyang features na talagang maaasahan natin na ganitong takbo. Siyempre mabilis na, talagang malakas yung torque niyan. Pag tayo po ay tumatakbo ng mga nasa 8,000 to 9,000 RPM, dun po natin mapipil yung sleeper clutch niyan. So mas maganda po at mas magaan yung ating pag-shifting para sa motor na to. Well mga idols, ito pong tinakbo natin na daan, ito po yung Jose de Venecia Extension Highway. Medyo maluwag po yung kalsada rito, bihira po yung dumadaan dito. Pero of course, dahil ito po ay isang highway o parang expressway na rin to, ito po yung shortcut na daan dito sa Dagupan. Medyo marami rin po mabibilis sa sakyan ng grabe po ingat din. So ito, nandito tayo sa mataas na bridge na yan. Talagang ang bilis, ganda po ng takbo itong Smart Fill-In 401 na to. Para sa akin, scrambler type siya, upright position, parang napakagaan, dalin at syempre walang kapagod-pagod, hindi nakaka-stress sa ating likod at napakaganda po ng handling niya mga idols. Kung gusto nyo po itong motor na to, kung na-try na rin po ninyo ang Duke 390, yan po, yung pong naked bike ng KTM na yan, ganyan din po yung magiging feel nyo sa motor na to. Kasi nga, malakas yung makina plus yung kanyang position, riding position, upright. Ang sarap ng pag-handle nito. So para sa akin, ang ganda po. At kung gusto nyo pong bumili niyan, para sa akin, ang i-advise ko sa inyo, panalo tong motor na to. So mga idols, kung gusto nyo pong mas makita pa at malaman pa yung mga specs niyan, bibigay ko at babahagi sa inyo, panoorin nyo po itong buong buo at malalaman nyo kung ano yung mga dapat na specs itong motor na to mga idols. So mga idol, ang kagandahan po dito sa motor na to, syempre yung kanyang handlebar, very wide po yan. So yung magiging position nyo dyan, wala kayong magiging problema. It's easy na i-grip nyo yung inyong motor. Plus, syempre yung kanyang position, hindi nga masakit sa likuran.
hindi magiging stressful yung inyong experience, lalo na kung long ride, kasi bagay na bagay ko sa mga long ride na takbo. At plus, meron din pala siyang grab handle sa likuran para naman sa inyong mga OBR, official back ride. Siyempre, mas maganda na kasama nyo yung inyong official back ride pag itong inyong motor, kasi mas maganda na kasama nyo ang inyong misis o yun yung girlfriend, ano, mga idols. So itong motor na to, mga idols, kung titignan mo po maigi, very ergonomics po yung kanyang style. Plus, ang gulong po pala niyan ay magandang brand din. Yan nga po yung Pirelli tires, mga idol. Pirelli po yung tires niyan at napakaganda po ng takbo nun dyan. Plus, kung medyo gusto nyo na medyo off-road na kalsada o medyo dirt na road, syempre bagay na bagay po yung Pirelli tires na yan. So mga idols, para sa akin, ang ganda ng takbo ng makina nito, yung engine niya. Sabi ko nga sa inyo, yan po ay 373cc plus, yan po ay single cylinder, 4-stroke, 4 valves, at yan po ay meron ding single overhead cam na rin yan. Plus, yan po ay of course FI, fuel injected, at liquid cooling na rin po, mga idols. Again, itong motor na to na Spark Pillion 401, ang suggested retail price po niyan ay 289,000. Ngayon po, kung gusto nyo pong bumili ngayon nito, dyan po sa KTM Dagupan, or gusto nyo pong mag-inquire sa akin, pwede ko po kayong i-repair sa atin pong dealer. Plus, PM nyo lang po ako sa aking FB page, Boyd Salabaria po. At siguradong makakabili kayo niyan, makapag-reserve po kayo. Kasi talagang ngayon po, out of stock yan. Talagang ang daming bumibili. So, kailangan nyo muna magpa-reserve. At sigurado ako naman na darating din po yung mga available units na yan. At syempre, kung titignan naman natin yung presyo yan, sabi ko nga sa inyo, 289,000 pesos. Yan naman po yung suggested retail price. Kung bibili po kayo yan, hindi po included yung inyong registration. So magdadagdag po kayo ng mga 3 to 5K plus insurance, of course. Siyempre, kailangan meron din kayong insurance para sa bike na yan. So hindi natin masasabi, pag naiwan nyo sa labas yan, baka mayroong mag-trip dyan o wala yung motor ninyo. So yun, idols, kailangan may insurance din kayo dyan. At kung gusto nyo naman po ng installment, ito po ang advantage ng KTM Dagupan Pangasinan. Pwede po kayong kumuha ng installment dyan sa kanila. So, syempre, kung mag-installment kayo, mag-apply muna kayo. Pagka po na-aprubahan yung inyong installment at pakita nyo na kayo'y karapat-dapat na magkaroon nitong bagong Spark Pillion na to na 401. Yan po ay, again, express legal na motor. Panalong-panalo yan, mga idols. Syempre, sasamahan ko kayo kung gusto nyo. Talagang iba-vlog pa natin yan pagka kumuha kayo nitong bagong Spark Pillion 401. Yan po ay scrambler type, mga idols. Very upright yung position niya. Talagang ang ganda ng position niya dyan pagka nag-drive kayo nito. Plus, very torquey at very powerful din yung kanyang makina. Kung titignan naman natin yung kanyang maximum horsepower, mga idol, yan po ay 43 horsepower at 9,000 RPM. Marireach nyo yung kanyang 43 HP na yan sa 9,000 RPM ng inyong motor. Plus, meron din po yung 37 Newton meters at 7,000 RPM para sa kanyang torque. Para sa akin, yung pag-start ko lang nito, ang lakas po talaga, very torquey siya. Ang lakas po ng torque nitong motor na to. At marireach mo kagad yung gusto nyo na takbo in just how many seconds lang. So itong top speed itong motor na to, sigurado ako naglalaro yan to 130 to 140 plus. Yan po yung top speed yan. And sa akin naman, pagka ganito yung dala mong motor, hindi mo kailangan ng top speed especially sa mga kasing ng ganitong motor. Kailangan natin mag-ingat, mga ito. Siyempre, medyo kabigatan itong motor na to, pero kayang-kaya naman ninyong i-ride to at dalhin. Kasi nga, siya po ay scrambler type, napakaganda ng dalhin, at siyempre, hindi kayo mahihirapan at hindi mananakit yung inyong likuran, especially long rides, mga idol. Then, ito nga, tignan muna natin yung kanyang mga other specs nitong motor na to. Siyempre, dahil ito nga ay express legal, marami rin siyang mga special specs na maganda rin at sigurado magugustuhan nyo.
pag ito naman po ang nabili nyong motor. Siya nga pala mga idols, ito pong motor na to ay merong transmission na 6-speed. So manual transmission po yan, 6-speed. Ang gear shift pattern po niyan 1 down, 5 up. So pagka start din yan, primera kagad yan, down muna, and then kung gusto nyo magsigunda, pitikin nyo pataas, yan na, yan yung magiging pattern yan, hanggang mabot nyo yung 6 speed nyan. So yun mga idols, itong motor na to talagang napaka-astig, napakaganda, no? Tingnan nyo naman, mga ilaw nyan, ang ganda, yung bilog na parang Cafe Racer style. Pero ito po, yung kanyang style sa likuran ay scrambler po yung pagkakagawa at pagkaka-style niya. So yung idols, yan po yung kayo na pong humusga kung gaano po kaganda itong Smart Feeling na to. Talagang mapapa-thumbs up ka sa ganda po nitong expressway legal na motor na to, Smart Feeling 401. Kita niyo yung kanyang ilaw, yan po ay full LED. Meron din po siyang magandang tire hugger sa likuran, yan po yung kagandahan din yan. At yung kanyang muffler, kita naman yung kung gaano kalakas. Siyempre, yung kanyang monoshock sa likuran, larong-laro din yan ang ganda. Yan po yung mga advantage itong mga motor na to. Premium po talaga ang pagkakagawa at quality po. Yung kanyang LCD panel, yan po ay fully digital na LCD panel po yan. Ang disadvantage lang po pagka ganun pong medyo init, kaya na po sa tanghaling tapat, hindi po masyadong makita yung kanyang digital screen. So parang hindi ko masyadong mabasa. Yan po yung nakikita kong disadvantage. Plus, pagandaan din po sa mga ilaw nito, lahat po yan ay full LED na. Very bright po yan. Kahit na po tanghaling tapat, kitang-kita po yung ilaw ninyo at yung inyong signal light. So mga idols, kita naman ninyo yung kanyang tail light. Ang ganda po ng design. Yan din po ay LED. At yung kanyang makina, sabi ko nga sa inyo, 373cc. Same engine with a Duke 390. At yung kanya pong gulong, yan po ay Pirelli tires mga idol. Ganda, di ba? Yung tires na yan ay Pirelli at yan po ay dirt bike style tires mga idol. And yung kanyang front suspension na yan, ang ganda, di ba? Yan po ay quality suspension din, WP Apex. And kung titingnan po natin yung kanyang fuel consumption mga idol, yan po ay merong 3.6 liter sa 100 kilometro. So, ganyan po katakas po ang konsumo ng gasolina nitong motor na to mga idols. Yung palang rear suspension yan mga idols, ang brand yan ay WP Apex. Yan po ay monoshock. Plus yun din pong kanyang again yung harapan na front suspension, yan din po ay branded WP Apex. Ganyan po kaganda itong motor na to. Branded po talaga at maganda ang mga parts ng mga motor na yan. WP Apex, maganda po ang laro niyan, especially sa suspension. At ang other specs pa niyan, sabi ko nga sa inyo, ang kanyang front disc brake, yan po ay may sukat 300mm. Ang kanya namang rear brake or disc brake niya ay may sukat na 230mm mga idol. So yan po ang ating motor na to. At tayo naman po ay talagang satisfied sa ating naging test ride sa Express Legal Husqvarna Smart Feeling 401. Talaga naman napaka-astig, napakaganda. At yan po ang ating idol. Salamat po kay Sir Glenn. Yan po, siya po yung may nagdadalan po nitong Duke 790 na to, adventure bike. Mas malaki po yan, mas astig. Siyempre, hindi pa natin kaya yung ganyang klase ng adventure bike na napakalaki. No? Of course, yan po ay KTM. Mas malakas din naman yung kung paano niya ako iniwan. Napakalakas naman naman na yan. Duke 790 mga idol. Kung gusto kong bumili niyan, available din po yan dyan sa KTM Dagupan, Philippines. And other specs pa nagsasabi ko sa inyo, ito pong Smart Feeling na to, yan po ay equipped ng anti-lock braking system. At meron na rin po siyang quick shifter at assist and slipper clutch. Yan po yung mga advantage ng modern motorcycle na to ng KTM Philippines. Husqvarna Smart Feeling
Ang SRP o base price niyan ay 295,000 pesos. Almost 300,000 pesos. Pero sakto lang po yan dahil napakadami naman pong magagandang specs at features to. At siyempre pagdating sa engine, napakalakas no. Parang din siya, same engine po yan ng Duke 390. Yan po yung kagandahan dyan. At kung gusto nyo pong bumili yan dito po sa KTM Dagupan, Pangasinan, yan po ay pwede nyo pong bilhin via cash. Pwede rin po installment mga idols. Kasi nga nagbibigay rin po ng installment ang KTM Dagupan. Apply lang po kayo dyan mga idols. At sigurado ko pag na-approve kayo sa inyong credit investigation, wala po kayo maging problema. May lalabas nyo po yung unit po. At as of today mga idol nga pala, i-update ko kayo yung pong unit na yan na Smart Fill-In sa katong Beat Fill-In. Limited edition po kasi medyo marami po talagang umorder. Maghihintay po kayo, pwede po kayo magpa-reserve niya dyan po sa ating kaibigan na dealer na yan, KTM Dagupan, Pangasinan na yan. At pagdating po ng unit nyo, sigurado may lalabas na kagad dyan automatically. At kung gusto nyo nga po na i-vlog yan o gusto nyo PM nyo lang po ako sa aking FB page Boyd Salabarria po. Sigurado na pwede ko po kayo ma-assist at mabigyan ng siyempre, mahingi natin ng discount sa kanila kung meron man. At meron din po mga previous yan from KTM, of course. Siya nga pala idols, meron silang free helmet dyan pag bumili kayo dyan. SJC helmet, quality na helmet din. At yun, as far as na aking test ride dito, talagang napakaganda. Upright position, lakas ng makina, plus kompleto sa mga modern specs, ABS, quick shifter, lock braking system. Siyempre wala ka nang hihilingin pa sa so yan, kung nagustuhan nyo yung ating video at kung meron pa kayong mga other comments, tingnan nyo po sa ating video description at makikita nyo yung other specs dito na ito. Yan po mga idols at shoutout po at salamat po sa ECG Sumzone Incorporated. Yan po yung may-ari ng KTM Dagupan, Pangasinan. So mga idols, sana po nagustuhan nyo ito yung ating video. Paki-like at share naman po. At huwag nyo pong kalimutang mag-leave ng magandang comment or mga suggestion nyo. Kung gusto nyo pong mag-leave ng mga magandang suggestion, why not po? Open po tayo dyan. At kung may mga katanungan kayo, mag-leave kayo ng comment dyan. Plus, kung gusto nyo po itong ating mga klase ng video, huwag nyo pong kalimutang i-subscribe ang ating YouTube channel at idamay na rin po nyo yung ating bell button para po updated kayo sa ating mga future video uploads gaya po ng mga ganitong test ride, mga reviews at mga bagong update po sa mga motor na ilalabas gaya po ng mga kung kailan po ang release or kailan po ang launch ng mga bagong motor sa atin sa Pilipinas. Yan po mga idols, salamat po sa inyong pagpanood. This is Boyd Salabarria at maraming salamat sa inyo mga idols. Thank you for your support. Ciao!